Paano ba pasarapin ng tinola? Ang tinola ay malinamnam na sabaw gamit ang manok, luya at gulay. Para malinamnam, gagamit tayo ng karne na may buto at balat. Pwedeng paa, hita o kaya pakpak. Gagamit tayo dito ng proseso na ginagamit sa pritong manok para mas lalong sumarap at mapanatili yung linamnam. Kailangan natin siyang ibabad sa tubig na may asin at patis ng mahabang oras. Buong gabi o kalahating araw. Bukas na tayo magluluto, itago na natin sa ref. Musta? Lakas ng ulan, no? Para matanggal yung dagta ng papaya at madali siyang balatan. Ganda nung mga nakuha kong malunggay. Sarap yan sa tinola. Tapos ang bango din ng tanglad. Nahiwa ko na yung mga sibuyas. Nadurog ko na rin yung luya at tanglad. Itong mga sangkap na to yung magbibigay ng kakaibang aroma sa tinola. Pwede na tayong magluto. Buong gabi kong binabad yung manok dahil dito magiging malinaw yung sabaw, malinamnam at hindi tuyo yung manok kapag naluto. Kawali yung gamitin natin na lutuan. Pakuluin lang natin to hanggang sa lumambot bago natin ilagay yung malunggay at dahon ng sili. Para mas malinamnam, lagyan natin ng patis. Sobrang linamnam ng sabaw. Magaan lang sa pakaramdam. Malambot na yung papaya. Lagay na natin yung mga dahon ng sili. Lagay din natin yung malunggay. Sausawan, patis, sili, kalamansi. Mukhang masarap. Ang linamnam. Ang sarap niya. Hindi siya malansa. Nalalasahan ko yung tanglad, luya. Sobrang balanse lang ng lasa. Sobrang lambot lang din ng pakpak. Sarap. Wala akong masabi.